Welcome po dito sa Inspirasyon Channel. I am Kuya Mer, your storyteller. Ang video na ito ay tungkol sa 10 makasalanang tao na nagiging santo ng ating simbahan. Ito po ay magbibigay inspirasyon sa atin na kahit tayo ay makasalanan ay malapit pa rin tayo sa pag-ibig ng Diyos. Kaya mag-subscribe ka na para updated ka sa susunod kong video uploads. Ang ika-10. Bilang Chancellor ng England sa ilalim ni Henry II, si Thomas Becket ay naging malaswang mayaman. Ang kanyang mga damit ay mas malaki at mas mahal kaysa sa mga hari. Mayroon pa nga siyang sariling pribadong hukbong dagat. Sa kabila ng lahat ng kanyang kayamanan, si Becket ay malamig ang loob at hindi nagbigay ng anuman tulong kahit kanino. Pero, lahat ng iyon ay nagbago pagkatapos na italaga si Becket na arsobispo ng Canterbury. Ibinigay niya ang lahat ng kanyang ari-arian, tinanggap niya ang mga mahihirap sa kanyang hapag at naging kampiyon siya ng kalayaan ng simbahan kung saan siya pinatay sa kanyang sariling katedral ng mga knights ni Haring Henry. Tuldok, ika-9, nang pinaslang ng isang kalapit na tribo ang kanyang asawang si Olga, nakipagdigma ang prinsesa ng Kiev. Nagpakawala siya ng dugo sa mga asasin ng kanyang asawa sa pamamagitan ng pagmasaker sa halos buong tribo, at ang iilan na nakaligtas ay ipinagbili niya sa pagkaalipin. Makalipas ang ilang taon, habang nasa Constantinople, upang makipag-alyansa sa emperador, bumisita si Olga sa isang simbahan at humanga siya sa kadakilaan ng liturhiya. Kumuha siya ng pagtuturo, nabautismuhan at bumalik sa Kiev, masigasig na makonvert siya. Halos walang makikinig sa kanya, kahit ang kanyang pamilya ay tumanggi sa Kristyanismo. Namatay si Olga, sa paniniwalang bilang isang misyonero, siya ay isang pagkabigo. Ika-8, ang apo ni Olga na si Vladimir ay naging prinsipe ng Kiev sa pamamagitan ng pagpatay sa kanyang nakatatandang kapatid. Pagkatapos ay dinahasa niya ang kanyang hipag at idinagdag siya sa kanyang 100 babae. Upang italaga ang isang bagong templo sa lahat ng mga Diyos, isinakripisyo niya ang isang ama at ang kanyang anak. Nang humingi ng tulong ang emperador sa Constantinople sa pagpapabagsak ng isang paghihimagsik, hiningi ni Vladimir bilang kanyang gantimpala ang kapatid na babae ng emperador bilang kanyang asawa. At gusto ng emperador na si Vladimir ay dapat magbalik loob sa Kristyanismo. Lahat ay naghinala na sa sandaling siya ay bumalik sa Kiev, na si Vladimir ay babalik sa kanyang dating paraan. Ngunit ang biyaya ng binyag ay nagbago sa kanya. Pinaalis niya ang kanyang mga maraming asawa at sinira ng kanyang mga sundalo ang pag-anong templo at naglunsad siya ng isang masiglang kampanya upang protektahan ang kanyang mga tao. Ang pananampalatayang itinanim ng kanyang lola ay umunlad sa ilalim ni Vladimir. Ika-7, si Pelagia ay isang kilalang artista at maluwag na babae noong ika-5 siglo. Sinabi ni Saint John Chrysostomo tungkol sa kanya na walang mas karumal-dumal kaysa noong siya ay nasa entablado. Ipininta ni Kroll ang larawan ng kanyang mga kasalanan. Bueno, nolasing ang mga lalaking kinuha niya bilang kanyang mga manliligaw. Para sa kapakanan ng Pelagios, inabandona ng mga ama ang kanilang mga anak, nilustay ng mga mayayamang tao ang kanilang mga ari-arian. Naakit pa niya ang kapatid ng Empress, sinusubukang i-account ang kapangyarihan ni Pelagia sa mga lalaki. Nagtaka si St. John kung dinodroga niya ang mga ito at nag-isip na marahil ay gumamit siya ng pangkukulam. Hindi gaanong nalalaman ang tungkol sa kanyang pagbabalik loob. Maliban na marahil ay nakarinig siya ng isang homilya mula sa isang obispo tungkol sa awa ng Diyos at pagkatapos ay agad na humiling na turuan siya sa pananampalataya at pagkatapos ay mabanyagan. Ito ay pinaniniwalaan na siya ay naging isang madre at ginugol ang natitirang mga araw sa panalangin. Ika-6, anak ng isa sa pinakamayamang marangal na pamilya sa England, kayang-kaya ni Philip Howard ang anumang kasiyahang gusto niya. Sa korte, siya ay isang kilalang playboy, at sugarol. Nagkaroon siya ng napakalaking utang, pagkatapos ay ipinagbili ang ari-arian ng kanyang asawa upang bayaran ang mga ito. Sa isang okasyon, sinabi niya sa publiko na hindi niya talaga kino-consider ang kanyang sarili na mag-asawa. Noong 1581 sumama siya sa iba pang miyembro ng hukuman sa Tore ng London upang makita ang isang debate sa pagitan ng ilang ministrong Anglican at isang bilanggo, ang paring Heswita na si Santo Edmund na Kampiyon. Bagamat ang mga ministro ay armado ng mga libro at tulong, nag-iisa ang kampanya ng ama at tanging memorya lamang ang kanyang maaasahan, ngunit napakahusay niya sa debate kaya't kinansela sila ng gobyerno bago ang isang hatol.
Dahil sa inspirasyon ng ama na kampyon, nakipagkasundo si Howard sa kanyang asawa at pareho silang bumalik sa pananampalatayang Katoliko. Ika-5. Karamihan sa mga Kristiyano ay nakakaalam ng santo na si Dimas sa ibang pangalan, ang mabuting magnanakaw. Siya ay binanggit sa Biblia bilang isa sa 2 lalaking ipinako sa krus kasama ni Jesus, kung saan sinabi niya kay Jesus, "Alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian." Hindi sinasabi sa Biblia kung anong krimen ang ginawa niya, kundi magnanakaw lang siya. Gayunpaman, dapat siyang gumawa ng isang karumal-dumal na krimen upang maparusahan sa pamamagitan ng pagpapako sa krus. Binigyan siya ng pangalang Dimas sa tradisyong Katoliko. Ang kwento ni Dimas sa Biblia ay nagpapakita sa atin na kahit sa sandali ng kamatayan, ang pagsisisi at pagpapatawad ay posibleng at pwedeng-pwede. Si Dimas ay nagiging santo bilang patron ng mga namamatay na bilanggo at mga direktor ng libing. Ika-4. Si Saint Angela ay nakanonize kamakailan ni Pope Francis, ngunit ginugol niya ang halos lahat ng kanyang buhay sa paghahanap ng kayamanan, materyal, ari-arian, at kasiyahan. Si Angela ay ipinanganak sa isang mayamang pamilyang Italyano at nagpakasal sa isang lalaking may mataas na katayuan sa lipunan. Nagkaroon siya ng ilang anak, ngunit mas interesado siyang magkaroon ng kayamanan at katayuan, pagkatapos ay alagaan ang kanyang pamilya. Sa edad na 40, nakaranas siya ng pagbabagong loob at natanto kung gaano kawala at kababaw ang kanyang buhay. Nakalulungkot, pagkaraan lamang ng 3 taon, namatay ang ina, asawa at mga anak ni Angela. Ibinenta niya ang lahat ng kanyang makamundong ari-arian at sumali sa isang secular na Franciscan order, nagtatag ng isang relihiyosong grupo ng kababaihan upang maglingkod sa mga mahihirap. Ika-3. Si Saint Mary ay naging isang patutut o prostitute sa edad na 12 at nakikibahagi sa pinakamatandang propesyon sa loob ng mahigit 17 taon hanggang sa kanyang mga dramatikong pagbabagong loob. Ito ay nangyari sa panahon ng isang paglalakbay sa Jerusalem para sa kapistahan ng kadakilaan ng banal na krus o Holy Cross. Sumama siya sa pilgrimage para lang maghanap ng mas maraming customer. Ngunit nagpasya siya na gusto niyang makita ang relic ng krus na sinasamba ng mga pilgrim. Sinubukan niyang pumasok sa simbahan, ngunit pinigilan siya ng isang misteryosong puwersa na tumawid. At nakakita siya ng rebulto ng Birheng Maria. Humingi siya ng tawad at nangako na tatalikuran niya ang kanyang mga makasalanang pamumuhay kung makapasok siya sa simbahan. Nagawa niya ito at tumalikod sa prostitution. Siya ay naging ermitanyo sa disyerto, nag-aayuno, nagdarasal at namumuhay ng mag-isa sa loob ng 47 taon. Ika-2. Sapat na sabihin, si Saint Paul ay isa sa pinakakilala at kilalang mga Kristiyano sa Biblia, ngunit bago siya, si Paul, ang kanyang pangalan ay Saul ng Tarsus. Bago ang kanyang pagbabalik loob sa daan patungo sa Damascus, si Paul ay kinatatakutan ng mga Kristiyano. Hinawakan niya ang mga taong bumato kay Esteban na unang martir hanggang sa kamatayan dahil sa pagpapahayag kay Jesus. Sa asensya, siya ay isang kagamitan sa pagiging martir ni Esteban. Masigasig siyang humingi ng pahintulot sa mga awtoridad na lipulin ang mga Kristiyano, itapon sila sa bilangguan dahil sa kalapastanganan at ipapatay sila. Ngunit nakilala ni Paul si Jesus at nagbago ang lahat. Narinig niya, "Saul, Saul, bakit mo ako inuusig?" ang tanong ni Jesus. Iyan ang tanong na nagpabago kay Saul at sa isang makasalanan ay nagiging alipin siya ni Jesus. At ang pinakauna, si Saint Augustine ay marahil ang pinakatanyag na may makasalanang nakaraan, na nakakagulat dahil ang kanyang sariling ina, si Santa Monica ay isang debotong Kristiyano. Tinanggihan ni Augustine ang kanyang pagpapalaki bilang Kristiyano upang mamuhay ng hedonismo at patuloy na pakikisala. Siya ay naging ama ng isang iligal na anak na lalaki sa kanyang kabataang may bahay, na kanyang iniwan sa pag-asang makapagpakasal sa isang pagkakamali. Gayunpaman ang kanyang banal at debotong ina ay hindi sumuko sa patuloy na pagsunod sa kanya at paghimok sa kanya na magsisi. Sa kalaunan, ang kanyang pagpupursige ay nagbunga at si Augustine ay naging isang pari na nagsalaysay ng kanyang kwento sa isang aklat na pinamagatang Confessions, na malawak na binabasa ng buong mundo hanggang ngayon. At dito nagtatapos ang ating mga kwento. Salamat sa inyong panunood. Abangan ang susunod nating kwento.